Daman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Marami nang nasira mga kabisyo sa pagkakaibigan o marami nang nasirang relasyon ng dahil sa pera. Partner, Kala ko, dude, ang sasabihin mo, madami nang nasirang ilong. Dami nang nasirang ilong. Kala ko yun. hindi. Nakakalungkot lang, no, partner, na nasira yung kanilang relationship bilang maganda yung takbo ng pagkakaibigan nila. Mm-hmm. Dami nilang pinagdaanan. Magkababata pa sila. Nang dahil lang sa 150,000 pesos, nasira ang lahat. Parang gusto ko nga pitikin sa ilong yung Jenna, yung best friend. Yung ex-best friend ni Sandy na secret file sender natin. Mhm. So, pitikin yung ilong niya. Worth it ba? Like, worth it ba yung pagpapagawa ng ilong para bitiwan itong kaibigan na ito? Yes, di ba? Iniisip ko din, napaka-insekurada mong tao Mhm. Mhm. para gawin yung bagay na yon. Naiwanan yung kaibigan mo at ipakita dun sa foreigner mong boyfriend na, uy, matangos yung ilong ko. Kasi dude, wala namang masama kung magparetoke ka eh. Tama. Basta magparetoke ka for the right reasons. And okay lang kung sakaling insecure ka sa itsura mo, you wanna feel confident. Mhm. Kaya gusto mong magkaroon ng mas matangos na ilong. Gusto mong magpatanggal ng buccal fat. Yung mga ganon. Gusto mong magpa-RF. Walang masama sa ganon. Pero, para sagasaan tong kaibigan mo, para tapakan siya, para hindi siya bayaran dun sa inutang mo, magsinungaling sa kanya na ipang show money mo lang sa visa. Ang kapal! Alam mo, partner, nakita ko nga rin dun sa habang binabasa mo yung kwento. Nakita ko dun sa mga sinasabi doon sa istorya na kung napag-usapan naman natin ng maayos, okay sana eh. Tingin ko hindi ang problema dito yung hiniram na 150,000 pesos eh. Ang problema dito yung kinat mo yung lubid na meron tayo, yung relationship natin na napakatagal na hindi mo sinabi sa akin yung totoong gusto mong mangyari. Niloko mo ko eh na gagamitin mong show money yung 150 pero nakita ko pinangpantangos mo ng ilong, di ba? Dapat ang ginawa talaga ni Sandy, doon pinitik niyo yung ilong, Diba? diba? Hindi yung pera eh. Hindi yung pera eh. Kasi naabot ko yung sinabi ng ating Sender. mga sender ng ating kabisyo na sinabi niya dun. Napag-usapan sana. Pag-usapan sana eh. Pero yun na nga eh. Palagay mo, eto sige, lagay natin yung sarili niya. Sige. Doon sa mga posisyon ni Sandy and Jenna. Ni Si Jenna. Jenna, yung kaibigan na nagpatangos ng ilong. Nagpatangos ng Okay. ilong, yes. So, Ako si Jenna. Sige ko si Jenna. Ngayon, sabihin mo sa akin, manghihiram ka dahil magpapatangos ka ng ilong. Ayan. Kung naging totoo ka, sige Ayan, go. ayan. Magkaibigan tayo, magbarkada talaga tayo, besties tayo. Dude, Dude, ano? may problema ako. Anong problema mo? Kinukutya na ako ng mga katrabaho ko. Uy, wala ka pang trabaho.
Oo. Papasok pa lang siya sa trabaho, dude. Papasok pa palang bala. Papasok pa lang siya ng work kasi mag-Europe pa lang siya. Sige. Ibahin natin. Ibahin Ulitin natin. natin. Mali ako doon. Oo. Okay. Dude, Ano, dude? laki ng problema ko. Oh, ano to? Alam mo, kapag hindi kasi maayos yung itsura, wala kang confident eh. Yung bumababa yung Confidence level mo. confidence level ko sa mga taong nakakausap ko. Mhm. Lalo na ang gwapo-gwapo nung boyfriend ko ngayon. Ay, di mo nakwento sa akin na may boyfriend ka ngayon, ha? Meron. Oh, so, anong kinalaman nito sa problema mo? Bakit pinoproblema mo na pogi yung boyfriend mo? Gusto ko sana kasing magpatangos ng ilong eh. Manghihiram ako sa'yo ng 150. Sigurado ka ba dyan? Gusto mong magpatangos ng ilong? Para sa boyfriend mo? Para sa sarili mo? Para parehas. Pero yung 150 na yun, may additional pa daw yun na 100 eh. So, magkano nahihiramin mo? Mga 250. Pero okay na ako dun sa 150 kasi yung buto naman ng tuhod daw yung ilalagay sa ilong. Pero, dude, alam mo, sasabihin ko sa'yo, kapag nag-kiss kayo ng jowa mo, hindi mo malalamutak yun. Yung parang timong nandun na kayo sa eksenahan, tapos, oops, wag mo muna hawakan yan. 150k yan. Gaganon yun. Oh, willing ka pa ba na madisgrasya yung ilong mo pag ganun? Hindi, gagaling naman yung ilong ko. Ganun ba yun? Paano pag na-misplace yung ilong mo? O sige na nga, peramin kita. Basta ikadadagdag ba yun ang confidence mo? Oo. Kaya paano mo ako babayaran pala? Hulug-hulugan. Paano yung hulug-hulugan? Bayaran kita ng siguro mga April. April lang ang taon ba ngayon? April? Oh. April 2029, gano'n. Pero dude, parang kailangan magtrabaho ka muna. Parang naisip ko ngayon na hindi na lang pala muna kita pahiramin. Alam mo, dude, nako, pahiramin mo ako. Bakit? Malaking tulong niyan para makahanap ako ng trabaho. Kapag pinahiram mo ako ng 150 na paganda ko yung mukha ko, marami na akong opportunity na pwedeng makuha ang trabaho. Budol ka ba? Scammer ka ba? So, nasa ilong talaga nakasalala yung lahat para magkatrabaho ka? Ako na nagsasabi sa'yo, Jenna. Jenna, maganda ka na. Kahit wala kang pointed nose, okay lang yan. Pwede namang mag-nose line. Mas mura pa yun. Bumili ka lang ng eyebrow contour dyan na pang, alam mo yung mga pang contour-contour ng ilong. Nasa highlighter mo din yan. Bili ka ng highlighter sa TikTok shop lang. Marami yan. Tsaka ka naman. Diba? Para ako bilang kaibigan, okay lang na pairamin kita. Basta alam kong magbabayad ka. Alam kong may trabaho ka. Steady and may stable ka na career. Pero kung wala kang pambayad, alam kong wala kang pinagkukuhaan ng pera, hindi pa kita pahihiramin. Pero kung sakaling sasabihin mo talaga sa akin na kailangan mo dahil sa paghahanap mo ng trabaho, magbabago isip ko, pahiramin kita yung kaya ko lang din na ipahiram sa'yo. Yan, tama yun, partner. Dapat ganun lang. So, magkano kaya yung kaya niya ipahiram? Depende sa kanya. 15,000 pesos. Pwede na yun. Yung 150 kasi pag dinagdag, yung 15,000 pag dinagdagan mo ng zero sa dulo, ang hirap na kasing yun, no? Parang kakabaka-baka na eh. Dapat talaga pag nagpahiram ka ng pera, yun din pala yung golden rule. Ano? Kapag nagpahiram ka ng pera o minanghiram sa yung tao, dapat yung papahiram mo, yung handa kang masunog, yung... I remember so many people. Ito mga kabisyo para lang din hindi masira yung relationship ninyo. At tanggap mo sa sarili mo na, okay, wala na talaga eh. Doon ako nadi-disappoint doon eh. Ikaw, pinoprotektahan mo pa yung kaibigan mo, Yes. pero siya hindi ka pinoprotektahan. So, nasan doon yung friendship talaga? It takes two to tango. Ang Tama. pagkakaibigan, hindi pwedeng one way lang. Yes. Dapat dalawa kayo. Tama. So,
kung pinoprotektahan kita na gusto kong, ito lang yung kaya kong masunog, parang unfair naman din sa part ko. Yes. Diba? Na parang, dapat ito lang yung, kung sakaling hindi siya magbayad, okay lang, at least hindi masama loob ko. I think, pag ganun, na hindi ka talaga babayaran, hindi mo na kaibigan yun. Masasabi ko na, bukal na lang sa loob ko yung pagtulong ko dun sa taong yun. Yes. Tsaka kung gusto niya magbayad doon naman sa part na ng utang. Ni Jenna. Hindi naman yan biglaan. Kung hindi mo talaga kayang bayaran ng 150,000, hulug-hulugan mo. At least maramdaman nung hiniraman mo yung willingness mo na matapos yung Pagkakautang mo. Dude, binlaki. Binlak ka? Yung wala nga scene zone sent na lang, dude. Delivered nga, wala Charot lang with the rot. Binlak, no? Talagang wala talagang plano magbayad. Nagtago na. Alam mo, etong pangalan nga ng sender natin, pati ako ngayon tuloy, iba kasi naisip kong pangalan Etong si Sandy na sender natin ngayon. Si Sandy at si Jenna. Oo, si Sandy kasi, dude. Tiwala talaga yung pinaka nasira sa kanya. Dude, pinagsinungalingan siya ng sarili niyang best friend. Yes. Nilihim na may boyfriend, foreigner na boyfriend. Tapos, sinabihan pa na show money lang. Hihiram dahil pang show money. Para sa trabaho. Yung show money na yun, dude, pag yun yung sinabi mo sa isang tao, dapat you stick to it na pang show money mo lang. Oo, babalik mo yun kagad. As in talaga, dude, di ba kapag nalagay na yan sa bangko certification mo, yes. Bank certificate mo. Nag-request ka na. Oo. Binigay na sa'yo. Punta ka na dun sa, papakita mo na ito. May pera, Capable diba? ako na pumunta na ibang Totoo. bansa. Although, yung iba kasi requires 3 months na nandun Yes. talaga yung pera. So, Yes. walang galawan dapat yun. Pero yun nga, hindi mo dapat ginagalaw yung hihiramin mong show money sa kaibigan mo. Kasi nga, pang show money mo lang naman. Kumbaga, nilipat lang sa'yo yung pera, pero dapat ibalik mo din agad. Tama. And nakaka-disappoint yun dun kay Sandy. 2 beses siya nagsinungaling. Tapos 3 beses, dadagdagan pa ng isa. Kasi, magbabayad pero hindi naman pala. Ang ang walang kwentang kaibigan ni Jenna. Sorry ha. Ewan ko kung anong klaseng pagmamahal yung meron siya dun sa foreigner ng boyfriend, kung bakit nagkaroon ng twist and turns yung kanyang utak, 'di ba, sa pagpili niya dun sa boyfriend niya. Anong nangyari at bakit naging ganun yung mindset niya? Gusto ko ring malaman yun Bakit naging ganun bigla yung pagpili ni Jenna? Ano ba? Meron ba siyang traumatic experience? May childhood traumas pa siya na parang hindi siya validated? Kaya ang nangyari, nakuha niya yung validation sa pagpapatangos ng ilong, tapos dun sa pagsama sa foreigner niyang boyfriend para ma-accept siya. Yung ganun bang pakiramdam, hindi ba niya na ikuwento to kay Sandy na may ganun siya mga personal issues, or yun nga, hindi nila napag-usapan. Tulad nga ng sabi mo kanina, hindi nila napag-usapan talaga. Kasi kung tunay na kaibigan itong si Jenna kay Sandy, magsasabi siya ng totoo. At hindi niya tataluhin yung kaibigan niya sa ganong klaseng paraan. Pagawain nyo na lahat ng bagay. Huwag lang ang lalaki, pera. Kahit ako ang lagi kong sinasabi, magtalo na tayo sa ibang bagay. Huwag lang sa pera, huwag lang sa babae. Lumaki yung butas sa ilong mo dun sa babae, dude. Parang hindi ka sigurado nung binitiwan mo yung babae. Labas sa ilong Hindi, tsaka tandaan ninyo na ang pagpaparitoke, Yes. okay lang yan for the right reasons. Pero kung inihiram mo yung pera, 'di ba, sa ibang tao, pinangutang mo, medyo mahiya ka naman na bayaran mo. Dude, payag ka. Dude, hiram ako sa'yo ng pera pang retoke ko.
Papaano lang ako, papabawas lang ako, papaliposuction Pwede, ako. basta na pag-usapan eh. Peram ako? Oo, ganun. Hindi 100K, naman eh. dude. Hindi naman kasi, di ba, hindi naman kasi, nakakasama ng loob yung ganun. Kasi, alam mong totoo yung hangarin niyang gusto niyang manghiram dahil nga sa ikakaganda niya. Di ba, kung sakali man, papag-usapan niyo na, wala ka pa pala pambayad, sige, ganito na lang yung bayad mo. Chineke na lang. Ay, paano kasi siya makakabayad, dude eh? I mean, si Jenna ha? Tingin ko mas maiintindihan eh, kung inamin niya talagang panretoke niya, tapos, hindi pa kasi ako nakakahanap ng trabaho eh. Pero yun na nga eh. Inuna niya talaga Nagpatong-patong yung na kasi. Inuna niya yung panlabas na itsura niya. Kasi makadagdag ng confidence niya. Tingin ko. Tapos sumama sa boyfriend agad. Tingin ko. Siguro, hindi ko rin, siguro na ano lang siya eh. Napangunahan siya ng hindi pagiging totoo doon sa kaibigan niya kaya nagpatong-patong na. Mhm. Hindi rin natin masabi na hindi niya nababayaran. Malay mo, pag nagkapera to at pumaldo doon sa Amerikano, magbayad bigla to. Di ba? Ay, oo nga no. Siguro ngayon, walang-wala talaga siya. Tapos ayaw niya ma-pressure. Yung diskarte niya, gusto niya, focus muna siya doon. May mga ganong tao. In fairness naman sa'yo, dude kailangan pala man-block para. Hindi, kasi may mga tao na may dahilan sila kung bakit sila nagtatago sa utang. Nangako kasi sila, eto yan eh. Eto, dala na ako sa ganito eh. Ang dami nang nangako eh. Eto eh. Kumbaga, may mga tao na kaya sila nang bablock niya. Kasi wala na silang mukhang maiharap sa'yo. Nahiya na dahil nga sa maling ginawa nila na pangako at mga kasinungalingan nila sa'yo. Yes. So, tingin ko dito sa kay Jenny na nahiya na siya bilang kaibigan na wala na siya mahiharap. Biruin mo nang hiram ka ng 150,000 in good faith na walang tanong-tanong. Binigay ko sa'yo. Tapos pinangtangos mo na ng ilong pero alam ng kaibigan mo, best friend mo, na pang show money mo lang yon. 'Di ba? So tingin ko yun yung epekto ng mga pambablock niya. Sobrang wala na siyang mahiharap, wala na siyang masagot. Tsaka ayaw na rin niya na kulitin siya, gano'n. Yes. Pero tingin ko din at sana naniniwala ako na magkaroon ng lakas ng loob na makabawi or makapagbayad itong si Jenna dito sa ating kay Sandy. Iniisip ko kung sakaling mangyari yung sinasabi mo, dude. Rare kind siya. Yes. As in, isa siya sa mga milyong tao Yes. na kayang gawin yun. Kasi yung iba talaga binauna sa limot yung utang nila eh. Lalo na kapag hindi na tatapik ulit, no? Oo. Wala na. Kumbaga, ang sabihin lang naman nila dyan madami naman nakakataka sa utang. Wala nakukulong. Walang nakukulong sa utang. Di ba kaso pabarangay nyo kung mga ganun, di ba? Pero may nakakarma. Ay, oo. Tatandaan nyo na ang perang hindi inyo, na hindi Mabilis nyo pinaghirapan, mabilis nawawala. Totoo yan. Kaya mag-ingat-ingat ka, I kabisyo. agree. And always treasure the friendships that you have kasi darating yung araw na magsisisi ka. Na may mga pinakawalan kang kaibigan sa buhay mo na napakahalaga. Agree. Ang pera kikitain. Pero ang kaibigan mahirap hanapin, lalo na yung tunay na kaibigan. Totoo. Gusto ko yung sinabi mo, dude. Ang pera kikitain, pero ang tunay na kaibigan mahirap hanapin. Yun. Tandaan mo yung kabisyo. Anyway, kami po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama niyo po ang Basa Princess, DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sandy's Secret File. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!